Mga putahe na kinalakihan ko na pag niluluto na ni Ermats, naiinis na ako kasi hindi ko talaga gusto yung amoy. So, may mga season kasi na sobrang daming bayabas sa isang lugar, kagaya nung kinalakihan namin. And then yung nanay ko, imbis na masayang, imbis na mabulok lang, gagawin niya, gagataan niya ito, tapos gagawin naming panghimagas. So ngayon, sabi ko, bakit natin ililimit sa dessert yung bayabas? Again, pag season niya, napakamura sa palengke, pinamimigay lang yan, tinatapon lang yan, hindi pinapansin. Eh kung gawan kaya natin ang diskarte na gawin natin siyang ulam. So for our bayabas, gagawa tayo ng 2 putahe, isang panghimagas, at isang pang-ulam. So tinatanggal ko lang yung pinakabuto niya. And wag niyo siyang itatapon kasi ito, kung mapapansin niyo, yan o, ang lakas ng amoy niya. Tapos kung mapapansin niyo yung laman niya, marami ka pang mapapakinabangan. So definitely, sayang yan kung itatapon nyo lang. Gagamitin natin yan mamaya. Pwedeng yung hiwain to ng mas maliit. So since pakukuluan naman natin siya sa gata, hahayaan na lang natin na yun yung proseso na dudurog doon sa ating mga bayabas. And then after nun, saka natin siya titimplahan according doon sa type ng dish na gusto natin. If you have coconut milk, pwedeng yun muna yung gamitin ninyo. But since marami tayong gata dito, gusto ko creamy na siya kaagad. So yan lang muna. Coconut milk, coconut cream, and yung ating bayabas. Pakukuluan natin hanggang lumambot. So, tatakpan lang natin siya for 30-45 minutes. Saka natin siya babalikan. So sir, pansin ko lang may ilan din kayong beds dito specifically for Azolla. Yes po, yes po. Azolla po is a type of water fern na napakadali pong padamihin. Yeah. Actually, nag-start po kami 2 maliit na container lang. Ngayon po, ang dami na namin, ang nilalagay lang po namin dito, again, yung dumi po ng rabbit. Yes. Tapos minsan, yung water sa fish pond, inuhulog din namin. Saan niyo po siya ina-apply pa? Bukod po doon sa ating mga manok, mga pato, sa isda rin po. Ito na rin yung pinapakain na natin. So, ang laki po ng tulong kasi hindi na kami bumibili ng mga commercial na feeds na medyo mahal din, may kamahalan. Ito po, since pinakain namin sila ng Azolla, 1 year po kasing hindi nangingitlog yung aming mga manok, pato. Talaga? Nung nag-start po kaming magpakain consistently ng Azolla, sunod-sunod po lahat sila nangingitlog na ngayon. May craze na nangyayari ngayon Parang nakikita ko lang na they're actually considering Azolla dahil nga para tong superfood. Superfood. They're considering this na ilagay doon sa diet ng tao. Alam na natin, napakaganda ng binibigay nito doon sa livestock, sa poultry, at sa iba pang hayop. Pero yun nga, may chismis lang akong naririnig recently na parang they're considering na rin Azolla na ma-integrate sa diet ng tao. So, yes po. Dahil kasi 'di ba parang superfood kasi siya categorized. So, although ang pinakamagandang senyales is at the very least hindi siya lason. Hindi po, hindi po. So parang ginagawa, bine-blend din ng mga nagda-diet. Kunyari, wala akong gantong space or hindi ko afford magkaroon ng gantong space sa bahay ko. Paano po ako makakapagparami ng Azolla? Actually, kahit po sa mga drums or batya lang, pwede Timba na. lang, no? Pwede na. Trapal lang po ito. Trapal na nasa pinatong sa hollow blocks lang po. So, hindi naman siya, hanggat hindi po kailangan gumastos talaga, whatever's available po sa paligid, talagang pwedeng gawin. Improvised. Ito, lahat ng mga kasama ko dito kanina pa nababaliw dun sa amoy na nilalabas itong niluluto natin. Tingnan natin. Woo! Ayan, kanina pa nila naaamoy yan. Kanina pa rin sila nananabi. Ayan, makikita nyo yung ilalim. Kumbaga parang nagmamantika na yung ating gata. Basically, at this point, ihahabol lang natin yung pinaka dagdag pampalasa rin natin. Nakakaraniwan, itatapon lang ito, pero we wanna make sure na ma-exhaust natin yung lahat ng flavors. Pero dahil pakukuluan naman natin siya, palalambutin natin,
hahayaan na lang natin na yun yung lumusaw. Ayan o. Yung bango niya mas fresh, mas light. So magdadagdag to ng karakter doon sa napakalalim, napaka-creamy na ginagataan natin. Pwede nyo rin tong i-blender na lang. Lahat sila magkakasama na. Yung laman, pati yung mga buto. Kung ayaw nyo na ng gantong proseso. Ayan. So nakuha ko ng most no. Ayan o. Yung guava juice na yan o. Kita nyo sa lapot. Sayang yan kung itatapon mo lang. And ito, nandito na yung kumbaga lahat ng pinakalasa ng ating bayabas. Hahatiin na natin siya. Isa para dun sa savory and yung matitira dito sa kalan para sa dessert. So ito yung ating pang savory. Ang pinakamaganda kasi dito, tig-isang ingredient lang yung maghihiwalay sa kanilang dalawa. Same process, pinalambot lang siya sa gata. Pero itong dessert natin, it's either gumamit kayo ng asukal o in this case, mas gusto kong gumamit ng condensed milk. At this point, pwedeng tapos na yung putahe ninyo. Pero ako personally, mas gusto ko lang siya ng medyo reduced lang ng konti para mas may body or mas malapot. So pwede mo siyang i-spread or gusto mo siguro lagyan ng yelo para mas malamig na panghimagas. Nakuha ko na yung consistency na gusto ko. Hindi siya masyadong malabnaw at hindi rin siya ganun kalapot. So perfect na siya. Pwede na tayo mag-serve. And para dun sa ating savory, kagaya ng sinabi natin, same process. Pinakuluan, pinalambot sa gata. Yung isa kanina, dessert, nilagyan natin ng condensed or asukal. Ito naman, pag-oong alamang. Definitely, pwede nyo rin siyang lagyan ng mga panggisa, bawang, sibuyas, luya. Pero sa akin, satisfied na ako ng ganito kasimple. At ganito ka low maintenance yung recipe natin. Kasi di ba may sinantol, ito binayabas. So ganun lang din, yung concept is to reduce hanggang makuha mo yung consistency na gusto mo. Sa akin, since pang-ulam yung iniisip ko sa kanya, gusto ko mas buo, mas chunky, and less saucy, kumbaga yung kalalabasan niya. So, tayo lang natin, pwede na tayo mag-serve. So additional tip lang din, ang pinaka-hinahabol ko dito or yung hinahanap ko is, ayan, yung medyo naglalatik yung gata niya. So nakikita na natin, ang ganda na nung pagkaka-brown doon sa ating pan. Pwede na ako mag-plate at mag-serve. Hindi mo akalaing isang prutas lang yung ginamit ko or isang ingredient. May sarili siyang distinct character kada putahe, mapasavory pa yan. Tapos nung naging dessert naman, ang sarap ng blend niya. Yung bango nung bayabas, yung linamnam ng gata, syempre yung tamis ng condensed. Perfect talaga. Siguro this is another way of looking at ingredients na limitadong-limitado kung gamitin natin. Bayabas, pipitasin mo, kakainin mo, tapos. Eto, may ulam, may dessert.